Hello, welcome to my channel. This is Lani Bacazo, and here now kung paano nila linisin ang kalsada dito. Oh my gosh, look at that. Ayan na, papunta na dito yung ating tractor to clean up the street. Naglilinis na mga bata dito. Tapos lagay yung sasabit ko nasa loob na. Ayan, tempo ang talagaan, and dapat linisin ko yun. For now, pasok muna ako sa Lusogs. Yan na ang ating daanan papunta sa bahay. Wow, lamig talaga, sobra. Okay, grabe, one more time. Punta dito ng tractor para makita nila ang paglinis nila sa street. At the same time, tumitigas na rin ang kamay ko kasi ang lamig. Wala akong gloves. So cold. Okay, you just gotta wait until the weather comes up. Nice na kaya. Then yung nahangin. Okay, anyways, that's it for now. Pasok ko na ako. Hangin. Greetings from Montreal, Canada. Okay, hold on. I think the guy is coming back. I just want to make sure na makikita niyo ulit ang paglinis niya dito sa street natin. Yeah, the guy is coming. Ayan na siya.